Hello guys, good day. This is Jepoy and welcome to my channel. So for today's video guys, ipapakita ko naman sa inyo yung Virac Cathedral. Alam ko na ipakita ko na ito dati during Lent pero pahapyaw lang. Sabi ko hindi ko nakukunan pero hindi ko alam or hindi ko rin maintindihan kung bakit parang may nagpupush pa rin sa akin na ipakita ko ulit sa vlog. So nasa harapan tayo guys and ito yung tinatawag namin na Alleluyahan na ginaganapan nung pagsalubong during Easter Sunday. And ito naman yung mga old photos na kinuha ko sa internet ng itsura ng aming simbahan. And gusto ko palang mag-attribute or i-credit sa Simbahang Katoliko Virac, Philippine Faith and Heritage Tour, Joe Lador, Flickr creator ni si Easy Travel, and then sa Foursquare. So yun, kasi wala akong stored na old photos ng aming simbahan. So ito na siya ngayon, ito na yung kanyang revamped appearance ng aming Virac Cathedral. And ito pala guys na Cathedral and Diocese of Virac ay under sa patronage ng Immaculate Conception, and ino-obserba yung feast day niya every 8th of December na every year. Kinuhanan ko pala siya dito mula sa gilid kasi gagawin ko gilid muna and then loob and then another gilid. So kung makikita nyo guys, meron pa rin talagang mix ng old and new yung renovation or itong revamping ng aming cathedral. Tulad dito, itong belfry, makikita natin na ano pa siya, yung dati pa. Pero yung iba ay bago na. And may nabasa din pala ako guys na itong Diocese of Virac or Virac Parish Church was canonically established on August 27th of 1974 with the Most Reverend Jose Crisologo Sora from Virac as the first bishop. So ito guys, nandito tayo sa harapan nitong Virac Cathedral or itong simbahan namin. Kung saan, kung makikita nyo dun sa pinakita ko kanina na mga old photos ng aming cathedral, makikita nyo talaga yung pinagkaiba. Hindi naman sa pagkukumpara, pero napaka-distinct talaga ng naging improvement regarding sa development and sa yun nga sa renovation na ginawa dito sa aming simbahan. And para naman pala maipakita ko to sa mga visitors, kasi usually 'di ba pag pumupunta ka sa isang lugar, isa sa mga pinupuntahan mo muna ay yung simbahan. And eto rin pala guys yung mga official seals of the parishes and mission churches nitong Diocese of Virac. And dito pala guys na renovation na ginagawa dito sa Virac Cathedral or dito sa aming simbahan ay para magkaroon ng similar look and to feel the dome of the St. Peter's Basilica in Rome. Nabasa ko lang din yan sa pag-search or pag-research ko. So papasok tayo dito guys sa loob, kaso nga lang nahihiya akong pumasok at mag-film kasi nga naman merong nagmonodina. And Tuesday ko pala ito kinuhanan. Pero yung pagpasok ko din, bumukas din yung ilaw ng altar. So feel ko welcome tayo. So mag-film tayo dito sa loob pero sobrang quiet lang natin kasi nga merong nagmonodina. And yun guys, may makikita rin kayong scaffolding pa. Kasi nga, renovation still underway kaya may mga may mga scaffolding pa dito sa loob and then sa labas din nitong simbahan. So more videos o pag-video ang gagawin natin dito sa loob ng simbahan. Siguro hindi ito kasing laki ng mga simbahan na meron kayo pero sobrang ginagawang revamping dito sa simbahan namin. And ilang taon na din itong nire-renovate para mapaganda lalo at para mas maging presentable kasi isa nga ito sa mga proofs ng deep faith naming mga Viracnoans. Kaya pinahahalagahan namin na maging mas maganda pa ito lalo at syempre mas maging kaaya-aya sa amin at maging sa mga nagbibisita dito sa amin sa isla. So eto guys, pinapakita ko sa inyo ngayon ang ceiling nitong simbahan namin. And kung mapapansin nyo, napaka-detailed ng murals nito. At dito din ako na-amaze sa mga murals na to dito sa aming simbahan. And yan pala guys sa taas, yan pala yung mga stained glass windows. Mga religious pieces, stained glass windows na napaka-marvelous din tignan. Lalo na halimbawa pag nasisinagan ng araw o sunrays, mapaumaga man o hapon kasi nagfi-filter through yung liwanag niya o sunrays, kaya parang ang miraculous ng dating pag nagdadasal ka tapos nasisinagan ka ng sunrays mula sa stained glass windows. So wala lang, imagination ko lang yun guys. So eto guys yung sinasabi kong murals na nasa ceiling. Amazed talaga ako ditong tingnan. Tapos ayun, pupunta tayo dun sa may altar pero dadaan ako dito sa gilid kasi nga merong nagnonovena. So nahihiya kasi ako na mag-video dyan habang nagdadasal at nakakahiya naman talaga yun, di ba? Though meron namang mga nagtatrabaho o nag-aayos sa may altar sa unahan kasi ginagawa pa nga. Pero dito tayo duman sa gilid para maipakita natin yung kalakhan ng altar ng simbahan ng Virac Cathedral. At ayan nga guys, kung makikita nyo, meron pang ongoing construction dito sa
sa harapan, sa altar. At gustuin ko man din sanang pumunta dyan sa gitna para maipakita yung dome o yung itsura ng dome, pero nakakahiya talaga. At respeto ko na rin sa mga nagnunubina. Kaya dito na lang tayo sa gilid-gilid para di tayo nakaka-distract. So ngayon guys, nandito na ako sa kabila o sa right wing banda ng altar. And ito rin yung mga makikita nating icon o images ng santo na nandito sa kabila. And sabi ko nga, gusto ko talagang pumunta dito sa gitna para maipakita yung dome. Pero nahihiya talaga ako. Pero nung may nakita akong mga nagtatrabaho na nandun lang sa may gilid na malapit lang. So pumunta na ako at nakita ko naman yung mga nagnunubina na nandun sa kabila talaga na side. So eto guys, papakita ko sa inyo itong dome na sinasabi na nandito nga sa harap ng altar ng Vera Cathedral. And ito yung sinasabi na renovation para magkaroon ng pagkakaparehas o yung feel the dome of St. Peter's Basilica in Rome. So ito yun. And iba yung pakiramdam guys pag nakita nyo siya in person than on video. So ngayon guys, nandito na pala ako sa labas. Dito naman ako sa right side banda sa may plaza. Ito na yung naging itsura ng aming cathedral. And kung ikukumpara mo siya doon sa dating itsura nito, nawala na yung ibang mga tanim-tanim dito at parang mas lumawak pa siya, and then nag-move pa ng medyo konti yung yung cathedral. And ito na yung naging appearance niya sa labas. So pupunta pa tayo dun sa unahan kasi meron pang ginawa diyan. Yan yung nasa dulo na yan. Kasi dati basta parte ng simbahan, pero yung kalahati niyan hindi na parte ng simbahan. Parang ata yun, yung mga bilihan ng mga religious stuff. So yun, ito yung sinasabi ko. So papasok, or hindi pala ako makakapasok dito, pero ipapakita ko din sa inyo yung loob. Hindi ko rin alam kung ano ang gagawin dito, or baka lalagyan pa ng mga madaming pang upuan or spaces para mas malaki nga naman yung anong tawag dyan, yung ma-accommodate dito sa simbahan pag nagsisi. So ito yung bagong look o appearance after renovation. So 80% pa lang siguro yung nare-renovate nito, pero sooner or later magiging mas ayos na to, and mawawala na siguro yung mga old traces ng simbahan namin o yung dating itsura nito noon pag naging 100% tapos na ang renovation nito. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo yung simbahan namin, itong Vera Cathedral, and yung development nito. And pasintabi pala sa mga viewers natin na hindi Katoliko, and thank you pa rin so much for watching din. And guys, kung bago ka pa nga lang sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe naman. And thank you so much for watching. Bye-bye!